kakagising ko lang po, and then inaantay ko po yung mga kasama ko na pupunta ng Pacalat River. Yan. Pasyalan po natin ang Pacalat River later.
Tanggila ko kunyari. Mga best, ganito po kaganda ang ano ba yan? Pacalat River. Yan. Guys, ito po yung Pacalat River. Dito po sa Pangasinan. Guys, napakalinaw ng tubig pero napakalakas ng agos. Kaya kung lulusob kayo dito sa parting to, sa bandang may dulo po ito guys, kunting ingat na sa agos. Mababaw lang siya pero napakalakas. At pag inanod ka doon, yan. Ay, nakakapagod. Mababaw naman, kaso nga lang kalaban mo dito, pag nabagok yung ulo mo sa mga bato. Kapag kung malunod ka dito, madali ka rin matatagpuan kasi napakalinaw ng tubig. Ay, hinihingal na ako mga best kasi kanina pa kami naliligo. Saka guys, yung tubig dito alkaline, matamis-tamis siya. Tapos kung sisisid ka dito, malalasa mo yung tubig, manamis-namis. Tapos pwede sa panghugas ng bigas, pang tubig. Tapos yung mga iba nga dito, iniinom nila yung tubig. Nagsasalok sila dyan ng medyo malinaw, tapos iniinom nila. Guys, to sa silong na yun, pwede doon mag-picnic. Sa mga lasinggero dyan, pwede kayong mag-inom-inuman doon. Marami ring bato dito, yan. Tapos yung bundok, yun, malapit na sa kabundukan. Actually, mga kabundukan dito. Kahit napataktak yung init, malamig pa rin. Saka napakalamig yung tubig. Tsaka guys, pala dito sa Pacalat River, nakikita pa ba yung ano dito? Hindi ko na makita, pero malapit lang dito yung ano yung tawiran, ano ba tawag yan? Hindi ko alam kung ano na yun. Guys, pag pumunta pala kayo dito, walang entrance, libre po yung entrance dito. Pwede kayong magdala ng sarili yung baon, pwede kayong magluto. May mga paninda rin naman sila dito ng mga inihaw, mga isda, kung gusto nyo mag-ihaw, pwede rin. May mga fresh na tilapia. Saka libre lang yung parking lot dito, libre lang. Saka doon sa taas, pwede po magtambay dyan guys. Mag-ingat lang kayo sa ahas. Pero pagka ahas na brown, okay lang. Ingat lang tayo. Ang maagos, kaya hindi tayo mabilis. Tsaka guys, sa sobrang linaw ng tubig, nakikita nyo pa po yung mga bato sa ilalim. Ayun nga, video nga yan eh.
Okay, bali-bali. Bro, Pupunta po kayo dito sa Pacalat River. And then ang cottage po nila dito is 300 pesos. And then pwede po pala kayong magdala ng sarili nyong baon para po mag-picnic. Kahit wala po kayong cottage dito, pwede naman po sa tabi-tabi. Yan. Para sa isang magandang kinabukasan ng ating mga anak, iwasan ang magputol ng puno, magsunog sa bundok. Pacalat River. Yan guys, may mga walang pang cottage, pwede naman sila sa tabi-tabi, may mga libreng mesa naman dyan, yung mga bato, yun. At saka mga bibisita dito guys, ang gagaling pa po sa mga malalayong lugar, sa iba't ibang parte ng Pilipinas, siya rin. Ayan. Dito po yung kanilang tulay, dito ata na-shooting si Cardo Dalisay, yan, dito hinabol-habol. Tsaka Binarel, dyan ba yan. Tsaka guys, tignan nyo ang ganda ng kulay ng mga bundok, mga kakahuyan dito, talagang napakasigla. Yun, maayos na maayos. Tsaka sobrang linaw talaga ng tubig as in. Tsaka kahit dilat yung mata mo habang nakasisid, hindi siya masakit, hindi siya maanghang. Ayan guys. Diba? So kahit saan kayo dyan mo po pwede, wala pong bawal. Okay, create your own cottage. Kemi too. So paano guys, sa mga gusto pumasyal dito, huwag nyo pong kakalimutan, Pacalat River. Search nyo lang po sa inyong Google, Pacalat River, Pangasinan. Thank you. Para pala sa kalaman nyo guys, may mga cottage po sila dito, 300 pesos po yung isa, pero kung wala kayo pang cottage, pwede naman dyan sa tabi-tabi. Magdala na lang kayo ng sarili nyong baon, o magdala na lang kayo ng sarili nyong tubig. Pero kung ayaw nyo magdala, tinatabad kayo, may mga tindahan naman sila dito, may mga alak na rin, may mga soft drinks. Meron din silang mga isda na pwede nyong ihawin kung kumakain ng cottage. Kompleto naman siya guys. Napakamurang halaga, 300 pesos. Pero kung barat ka, dun ka nalang sa tabi-tabi. Dating naman sa tubig, kung tamad kayong magdala ng tubig, pwede na rin pong inumin yung kanilang tubig dito dahil sobrang linaw. Tapos kung medyo malabo yung mata nyo, maraming muta, sisid lang po kayo, walang kukurap. Hindi siya masakit sa mata. And then pwede na rin kayo madala ng toothbrush nyo. Yan. Mag toothbrush po kayo dito, siguradong makinang-kinang yung mga ngipin nyo dahil alkaline po yung tubig dito. Dahil marami pong bato, nagiging alkaline yung tubig. Hello Luzon, Visayas, Mindanao, papaalala ko lang napakalinis po dito sa lugar ng Pacalat. Kaya kung may dadaling kayong mga baon nyo, mga kalat nyo, kailangan may sarili kayong basurahan. And then pagkatapos nyo pong magkalat, ipunin nyo po and then baunin nyo ulit palabas para po manatiling malinis ang Pacalat River. Kung bago ka sa aking channel, huwag mo po sanang kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload videos. Maraming salamat!